Bantay mo, anak. Bantay mo diyate. Nasa flag ceremony ang mga estudyante at gurong ito sa unang araw ng pasukan sa Mahayahay Elementary School sa Malita, Davao Occidental nang mabulabog ng malakas na pagyanig. Sa video makikita na tila idinuduyan ng lupa ng malakas na pagyanig hanggang sa gumuho ang stage ng eskwelahan. Lingkod lang, lingkod lang. Lingkod lang. Yun na pala ang magnitude 7.8 na lindol na tumama sa kanluran ng Maasim sa Sarangani pasado alas 7:33 ng umaga kanina. Tectonic ang origin ng lindol. Bakas rin ang malakas na pagyanig sa mga establishmentong ito sa General Santos City. Basag na mga salamin at gumuhong istruktura ng mga bahay at establishmento. Napilitan ng ilan na pansamantalang huminto sa kanilang operasyon dahil sa insidente. Nagkaroon din ng power outage dahil sa lindol. Sa paaralan naman ito sa Davao del Sur, nabulabog rin ang unang araw ng balik eskwela dahil sa malakas na pagyanig. Sa lakas ng lindol, gumuho ang dating school building ng paaralan. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, ramdam ang lindol sa halos buong Mindanao kung saan inaasahan ang aftershocks. Naglabas rin ng tsunami warning ang ahensya sa ilang lugar sa Mindanao. Sa isang pahayag, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na nakamonitor siya sa kasalukuyang sitwasyon sa Mindanao. Inatasan nito ang mga ahensya ng pamahalaan na agad kumilos para matugunan ang pangailangan ng publiko. Ipinag-utos rin nito ang pagsuspende ng klase sa lahat ng level sa lugar. Chris Novello, CSN.